Kumay. Oh. Ayan o sila oh, mga riders. Bilisan mo, Pat. Idol. Chopper. Wala na. Daming tao oh. Shout out dyan kay Marikina. Oh, kay Marikina. Layo. Sige, Loy, naging unggoy. Wala yung dagat oh. Kati. Sikat yun. Iba, May. Nililimas nila yung dagat oh. Wala nang tubig oh. Japper. Anong balak ng iba sa aakyat tayo na dalang pagkain? Si ate oh, maganda oh. Para pag naihaw, ay naihaw. Ganda ng mga puno oh. Wala sa Maynila yan oh. Mas idol, Japper. Oh. Boy, hi, kamo. Akit na kami sa ano? Sa Little Batanes. Hay kangko. Medyo malayo-layo to. Kami sa kabilang banger, mga. Doon kami sa kabilang banger mga ka-idol. Ayun, pababa na sila oh. Idol oh. Yan na. Malapit na kami bababa uli. Yan. Yan na oh. Unggoy ka. Daming unggoy. Oh, daming tao oh. Parang wala nang ano. Long distance. Wala nang COVID kasi sumama na sa bagyo. Tawagan sila. Kasi dalog lang. Mga ka-idol. Oh, maraming tao oh. Subukan nyo dito. Little Baguio. Ay, Little Batanes. Halo-halo dyan oh, boss. Daming tao no. So, ito mga riders. Galing pa sa ano eh. Saan nga boss? Nagupan. Ano naman, nakarating sila sa Sol. Layo. Idol. Maraming tao dito, idol. Ito pa sila mga ating. Pa-shout out naman. Pasig City. Yung mga idol on.